medication Yeah. and how to... Very important. And it's also a way to reduce stress, because all stress comes from emotions about the past and the future. And meditation and pranayama both are the... You've heard about going into the present moment? Yeah. Everybody's talking about it, but nobody talks about how. How? Right? Exactly, Well, there's exactly. things that are happening in the present moment, like I'm breathing, Yeah. I'm hearing sounds in the room, Yeah. right? I'm feeling a temperature in the room. There's things that I'm not paying attention to that are happening right now, that are happening in the present moment. And by paying attention to those things are what allows me to come to that place where there is no stress. Wow, fantastic. So it's really mindfulness That's right. and being aware That's right. of everything, of the environment, of wow, okay, a lot. Okay, other diseases that Ayurveda can treat, like we mentioned sleep. What else? Well, I'd like to talk. Every disease can be treated by Ayurveda. Like I said, we all have the right to perfect health. It's our birthright as human beings to be perfectly healthy. Yes. And so all diseases can be treated with Ayurveda. What I'd like to talk about a little bit more is about how. How? Okay. That's how? right. How? Right. And it because like you said, it's a lot. It's a lot. Yeah. And if you were to come to me and I was to give you all of the changes that would be helpful for you to make in your life, you would do it for about a week, and then you would say, this is too much, I was happier before. So, and the goal of Ayurveda is happiness. So a few modifications to your lifestyle, a few modifications to your diet, a few modifications to the way you start your day. That's very important. The time of the day that we eat is... People have it backwards. So breakfast should be a very small, light meal. Our biggest, and it should be done before 10 o'clock in the morning. Before 10 o'clock. That's right. And between 10 and 2, that's when the sun is highest in the sky, and our digestive fire is also the hottest. So that's when we should have our biggest meal of the day. And at the end of the day is when we should have a soup, like because we're going to be sleeping, and we don't want our bodies to be too busy digesting and disturbing our sleep. So we want to make sure we don't eat anything after 8 p.m. So looking at these food habits, the way that we're eating, like I said, the way we look at food, the time of the day that we eat food. I mentioned to you that there's Vata, Pitta, and Kapha. Mm-hmm. That includes the seasons of the year, the times of the day. Yes. Wow. So it includes all of that. So there's a Vata time of the day, a Pitta time of the day, and a Kapha time of the day. And the time, like I said, Pitta is between 10 and 2. So this is the time where 4-hour segments. So Pitta is 4 hours. Okay. Then comes Kapha. Okay. Then comes Vata every 4 hours. So if we adjust our lifestyle and become in tune with nature, that's what it is to come home. When I mentioned that it's really about coming home, it's about becoming in tune with nature, living our lives in tune with nature. Okay. Wow, interesting, huh? I never knew all of this. Very good. Wow. So, kayo po dyan, ano, kung meron kayong mga katanungan, pwede po kayong mag-text sa amin po sa 0977-631-0607 at sa 0949-570-8003. Yun po. So, tuloy po rin po ang ating diskusyon, no, tungkol sa Ayurveda. So, ngayon po tayo po ay nagsasabi kung paano natin matutulungan, no? Very practical applications, Lee. Thank you for that. It's very practical, no? What you said earlier. So, in our next segment, we will also continue to discuss, you know, how Ayurveda can help us, and I think also we will ask about a center that's you know, you can go to, you can visit, and know and learn more on how Ayurveda can help you. Diyan lang po kayo, wag po kayong aalis, babalik po kami. Manatiling nakatutok sa DZRJ 810 AM, 8 Media at 8 TV, Cable Link Channel 7. This is 8 TV.
Great things often come from humble beginnings. In 1995, Aquabest was established with the simple vision of an Aquabest store in every community. Driven by passion and commitment, and guided by its vision, Aquabest soared to be the leader in its industry. Through the years, many things has changed. New ideas flourished as Aquabest went ahead and forged new ground, reinventing the way we see and experience water through technology. From a single store, Aquabest can now be found everywhere in the country. And now, a new chapter is ready to be written. New communities and trends may come, but in the end, the vision remains the same. Dante's hell isn't fiction. It's prophecy. What's the last thing you can remember? I had some kind of an accident. I can't remember anything. It's your head trauma. Imagination, memory, everything tumbles together. I found this in my jacket. We're opening it. It's Dante's Inferno. This is what I have been seeing. I want to know what I'm involved with. Let's go. Where's Professor Langdon now? Out at Fred. And in possession of the tube? I left you a path. Now, only you can finish it. Is this supposed to be a challenge? A puzzle specifically designed for you. He created a plague. If a plague exists, you know how many people would want it and what they'd do to get it. This map, it's a trail, so I can find it. Remove Langdon. Come on, this way. I know why I'm in Florence. There's 9 locations. This is the first. Look, look, look. It's a clue. I will do everything I can to find it. What if they find you first? Let's get him. Go, go! Half the people on Earth will die. We'll outbless the lighthouse. They still have a chance to save the world. Humanity is the disease. Inferno is the cure. Lucky 7 Koi Productions Incorporated, in cooperation with Solera Resort and Casino, present Powerhouse, Pinoy World-Class Performers, spearheaded by former Journey frontman Arnel Pineda, with other performances by Michael Pangilinan as he sings Pare Mahal Mo Raw Ako, and the next big diva, Morissette, with a special participation of UK's X Factor finalist, The Fourth Impact, and Jack Pinoy Star Quest Grand Champion Mayumi and TOMS Band. Powerhouse, Pinoy World-Class Performers, happens on October 28, 2016, 7:30 p.m. at the Theater Soler Resort and Casino. Ticket prices are at 7,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, and 1,200 pesos. Tickets are available at Ticket World. For more information, call 891-9999. Mantikang makapit, mag-dishwashing na sulit! That's the way, that's the way I found one. Kalsebo pati lansa, I love it, sulit pa yan. Fast paste o doble pa, ang dali ng ugasan. That's the way, that's the way I found the one. That's the way, that's the way I found the one. Todo linis presyong sulit das. This program is brought to you by 8 Media Pro Incorporated. Ng bawat Pilipino. This program is brought to you by 8 Media Pro Incorporated. Tuloy-tuloy ang pakikinig sa DZRJ 810 AM, 8 Media at panonood sa 8 TV, Cable Link Channel 7.
Magandang hapon po. Kayo pa rin po ay nakikinig sa Klinika On Air na yung Biyernes ng gabi. At tuloy pa rin po tayo sa pag-discuss ng ating topic na Ayurveda. No? With us is Mr. D. Colin. He is a holistic health specialist, and he's been good enough and kind enough to enlighten us on how Ayurveda can help all of us who are in need, for whatever disease that they have. So, Lee, so how we already talked about how, how does Ayurveda help? How can one balance? How one can center? I think that's the main part of the how. So, how can people be more in tune with themselves? So that's being aware, mindfulness. So now we have examples from your patients who tried Ayurveda and had great results. Definitely. Okay, can you share us one or two experiences? Yes. From patients? Yes. I know you also deal with a specialty, which is pain elimination. Can you tell us more about that? Yeah, that's correct. Okay. So every client that's come and had an Ayurveda consultation with my wife Shakti and I have referred all their family and friends to come because they've seen changes that have happened in their life, long story short, that have enabled them to become happier and healthier. Good. You mentioned, you were asking me about the pain elimination. Yes. So that's really big because, as you know, there's a lot of pain management organizations out there. Yeah. And I have clients that have spent hundreds of thousands of pesos. They can be costly. And still haven't gotten well. Exactly. And are still in pain and still have the injuries that are behind that pain. Okay. And I have the ability through trigger point therapy to not only remove the pain, but also to remove the injuries behind that pain. Okay, so whatever they might be. From a simple backache or a simple frozen shoulder, there is an underlying cause. It can be psychosomatic. It can be a previous experience. Am I getting it right? So all injuries happen for one of three reasons: either overuse, underuse, or misuse of a muscle. And the problem is there are no muscle doctors, which really 25 years ago left an opening for me. And I studied with someone who trained with John F. Kennedy's therapist, Janet Travell, and took it to the Olympic Games. And I've been practicing this for 25 years. And you learned it from him? And I learned it directly from him. That's right. Wow, fantastic. Yeah, I was really fortunate to have met him and studied with him. And like I said, for the last 25 years and the last 2 years here in the Philippines, I've had many clients that have come to me in excruciating pain, and it's such rewarding work to see them walk out 2 or 3 weeks later with no pain and no injury and not have to come back to me. And it's very of course it's a different business model, my goal being to lose all of my clients, but that is my goal, because what they do is they send all of there's no shortage of people that are in pain. Of course, and whether it be a neck problem or a shoulder problem or a sciatica or a knee problem or an ankle problem, anywhere from the head to the toe, if you've got pain in your range of motion, I can take it from you in one visit. In one visit. And then to make it permanent, it takes between 6 and 8 visits, 48 hours apart. So if you were to walk into my clinic today with pain anywhere in your body, you would walk out without it. It would come back the next day, and then you would have to come back the following day. But 6 to 8 treatments later, that pain and the injury behind it would be gone. So many of my clients are athletes, people that have injured themselves in sports. I have a lot of elderly people that have come to me and they think that they have pain because they're old. Yes, that's a common notion. That's right, and that's not the case. It doesn't have to be.
it isn't the case. I stand isn't the on my case. head every morning, and I'm 60 years old. Oh, So- don't tell your age. So it's definitely not the case that age is a contributing factor to pain. Yes. We can live our entire lives without pain if we set the stage properly. And I have the ability to teach you how to do that, to do it for you, and then allow you to live your life in a way that is pain-free and disease-free also. So whether a person wants to come in for Ayurveda and learn how to change their entire lifestyle, or they just want to come see me because they have sciatica or whatever kind of pain in their bodies, they're certainly welcome to come to the clinic. And we're in San Juan. Okay, thank you Yeah. for that. Okay, please tell our audience and our viewers where can they see you and your clinic hours and how to get in touch with you, your numbers. Okay. Because a client has to see me every 48 hours for chronic pain relief, and I've got an average of 30 to 40 clients a week every other day. Wow. We're open 7 days a week. We're technically closed on Sunday and Monday, but you have to and I do it by appointment only. And, but I always have appointments. So I don't want to be the guy that said no to somebody in pain. Of course. So a person can... And As so a healer, we're like that. yeah. Right? And I love my work. It's my life. My work is... I came to the Philippines to practice this work, and I See, absolutely... so how long have you been here, Lee? 2 years. 2 years. See, just because you married a Filipino. Yeah. And it's a dream come true for me. Oh, good. Yeah. Good, great. Yeah. Okay, so they go to your clinic. Where's the clinic located? Yeah. Yeah, okay. So we're at 226 Wilson Street, right across the street from Tokyo Bubble Tea and the Health Cube building, Okay. and right next to BDO on the 3rd floor. You can't miss it because there's a big Creativa Whole Health Center sign that says pain elimination right in front of the building. So it's Okay. pretty hard to miss us. Okay, so it's Creativa Yes. Wellness Creativa Whole Health Center. Whole Health Center. Yes. And you do Ayurveda? We do Ayurveda, Vedic astrology, and Vedic astrology, and that- pain elimination. That sounds interesting. I think I have to invite your wife, Yeah. who is unfortunately out of the country now doing a lecture. Yeah. But in the coming weeks, I will invite her just to talk about Vedic astrology. She would love to do that. She'd be honored. Okay, so it's Vedic astrology, Ayurveda. What's the third one? Ayurveda, Vedic astrology, and pain elimination. Pain elimination. Okay, fantastic. And detox. You But that's also also, do- but we use... that's part of the Ayurveda. Yeah, so we use what's called Panchakarma. That's a whole nother segment. But Panchakarma is a very aggressive treatment, I would say, where we're basically rebooting the human body, to make a long story short. And Oh. detox is a big part of that. And we also offer that. Now we're offering in-home service for that, but soon we're going to be opening a center strictly for detox. Great. Fantastic. Okay. Before we go, I think any last words, Lee, or you have any insights to share our audience on Ayurveda and how you can help patients? Yeah, it feels really good to be talking to a Western medical doctor that is actually interested and cares about, has added the health, the care to healthcare, right? Yes, that you exactly. actually care enough to bring on other people that have other different healing modalities than the one that you use. Yes. And so I have a tremendous amount of respect for you for doing that, and I'm very grateful for you having me on the show. Thank you for being here, Lee. Yeah, happy to. And I think really that Western and Eastern methods should be integrated. It's not only purely Western or purely Eastern things. So I really am honored that you you came all the way here to do our show, and I think for all of the viewers, you have to really be mindful. Is that correct? That's right. Is that the right term? In tune with nature. Mindful when you're outside of nature, outside of your own nature, and outside of nature itself. Yes. And mindful about how important it is to stay in tune with nature.
That is the way to. You said it right. It is about centering ourselves in spirit, in nature, in our true nature as spirit. Yeah. That's right. And I really can't stress enough on the food, because that's really what I teach. So certain foods can influence whatever disease we have, or whatever disease that we might have in the future if we're eating a certain kind of food. You might not know it, but in the future, 5-10 years from now, that might haunt you. That's Correct? right. That's right. So all of these preserved foods, all of these junk food that we consume, all of these GMO foods. That's right. Should I say that? That's right. And if we are going to eat them, be sure that we bless them. So I'm not suggesting that we start looking at the food that we're eating with a sour taste in our mouth. Yeah. I am suggesting making modifications, but it's a very important part of eating to bless the food that we're eating. Actually, yes. Among Filipinos, we're a Catholic country here, so it's really our custom to be blessing our food whenever we eat, before we eat. Which now I think the young people don't do it as much. Yeah. But I think we should be very mindful of that, to be blessing our food, blessing our, So, one of the people, the gurus that I studied with, Mayama is her name, and she said that it's better to eat a Big Mac with a smile on your face than to be a pure vegetarian and miserable about it. Wow. Okay. That's a good insight. That's a good insight. Wow. I think so. So yes, make some modifications, make some changes. If you know that you're eating, regardless of what you're eating, if you bless it, that's an important piece of the puzzle. And if you're preparing it yourself, it's important that you're happy. And you said. And how to prepare it, right? That's right. That's really the process. And if you want to learn that, you can come to the center and do that. The center also in just a few sessions. Yeah, it's a very comprehensive program that's given to our clients in just a few sessions. You do a lot, Lee. Yeah. We hope so. Thank you for being here in the Philippines. My pleasure. So we are so blessed. I think you're just a few practitioners of Ayurveda here. That's right. I know, right? That's right. So they're really a handful, and they're probably just in Manila. That's right. Not even in the provinces. Yeah. So have you heard of the word namaste? Yes. It means that the spirit in me blesses the spirit in you. Since we're talking about Ayurveda and yoga, I think I should end my talk by saying namaste. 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 Okay po, salamat po. Salamat po sa inyong pakikinig ngayong hapon, sa ating panauhin na si Lee Collin ng Creativa. So yan po, kung meron kayong mga katanungan, kung meron kayong gustong mapaliwanag sa inyo ng ating guest, magpunta lang po kayo sa kanilang clinic, at siya po ay malugod na kayo ay tatanggapin. So sa ngalan po ng mga staff dito, marami pong salamat. Magkita-kita po tayo ulit next week, Friday din po, 6 o'clock to 7 o'clock p.m. sa Klinika On Air. Ito po si Dr. John Reyes. Salamat po sa inyong pakikinig at have a safe weekend and God bless us all. Namaste. The Doctor is On Air. Dito sa Klinika On Air. Usapang pangkalusugan. Ihahatid ang tamang gabay sa pangangalaga ng ating katawan. Klinika On Air. Pangungunahan ng mga eksperto sa kalusugan, mga pinagkakatiwalaan at magagaling na doktor ng ating bansa. Respetado at kinikilala sa kanilang larangan sa medisina. Samahan tuwing Lunes si Dr. Edwin Bien. Martes, Dr. Ray Salimel Jr. Miyerkules, Dr. Charlie Mendez. Huwebes, Dr. Cecil Katapang. At tuwing Biyernes, Dr. John Reyes. Klinika On Air, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito lamang sa DZRJ 810 AM, Radyo Bandido at sa HRI TV, Cable Link Channel 7. Handog sa inyo ng HRI Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino.
8-Try Media Pro Incorporated. This is 8-Try TV. Hello, my name is John Paul and I'm inviting everyone to watch BizTalk 101 here at 8-Try TV, Cable Link Channel 7 every Sunday, 5 to 6 p.m. Where pag-uusapan po natin dyan ng mga iba't ibang business opportunities na pwede nating pagkakitaan. Once again, that's BizTalk 101 every Sunday, 5 to 6 p.m. See ya! Makikita natin dyan dahil unang-una sa nakakatulong na tayo sa mga kababayan natin at yan din siguro ang magiging This program is brought to you by 8-Try Media Pro Incorporated. Ang mga pahayag na inyong maririnig sa susunod na programa ay hindi sumasalamin sa himpilan 8-Try Media Broadcasting Network maging sa pamunuan nito. Bagkus, ang mga komentaryo at pagpuna ng mga host at panauhin ng programang ito ay galing sa kanilang sariling pananaw, opinyon, paniniwala at kaugalian at hindi idinikta ng 8-Try Media Broadcasting Network. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik. Huwag maging mangmang sa batas. Narito si Attorney Virginia Laxa Suarez para sa Payong Legal. Magandang gabi po sa inyong lahat at welcome po sa Payong Legal. Sa ngalan po ni Attorney Virginia Suarez, ako po ang inyong lingkod, Bernard Tan. Pansamantala pong hahalili para sa kanya. Ayan. Bagamat wala rito si Attorney Virginia Suarez, ay meron naman siya mga inihabilin sa atin na pag-uusapan natin ngayon. Ukol sa mga iba't ibang batas dito sa atin sa Pilipinas na makakapulutan po natin ng aral at siyempre gabay sa ating pamumuhay. Ayan. Oo. So, ano po ba mga nangyari ngayon itong mga panahon na to? Siguro nagulat kayo, nandito ako, gabi na. Ang inlikod po umaga na po ngayon nakikita, napapanood tuwing alas 8 hanggang alas 9 na umaga sa programang Kakampi. Ayan, oo. So sana masubaybayan nyo rin ako, ha? At bukas po, 1 year na po ang 8-Try Media. Anak, mayroon pong malaking selebrasyon. Dito gagawin sa amin sa Quezon City Sports Club. Nako, pwede po magpunta ron, kaya lang may bayad. Hindi, ikaw special celebration po namin yon. Anyway, congratulations po sa 8-Try Media at 8-Try TV at sa mga anchors at sa mga, siyempre, mga empleyado, na mga masisipag na empleyado dito sa aming kumpanya. Ayan, So, pansamantala ngayon, habang inaantay po natin, siyempre, pwede natin pasadahan muna yung mga tinatawag nating kaganapan, ano? Ano po ba mga may init na kaganapan dito sa atin sa ating bansa? Una na rito, yung tinatawag po natin na nangyayari po mga hearing dito sa Kongreso at sa Senado, di ba? Lagi po natin tinatalakay yan dahil ang sinasabi nga natin, tulad po nung nangyaring hearing nitong sa sa Kongreso lang na yung pag-imbestiga kay Senator De Lima dito sa paglaganap ng droga dito sa penitentiary, na napagdebatihan noon na lalabag daw sa batas kung sakasakali na ipalalabas yung kanyang sex video, di ba? Pero kung napansin nyo naman doon sa hearing, tila ba parang naipalabas na rin base doon sa mga kwentuhan na naganap doon sa investigasyon, ano? Na nabanggit doon ng mga testigo in detailed ang mga kaganapan na siyempre kung pakikinggan ninyo parang tipong
parental guidance po ang dating, di ba, no? Pero kung titingnan ninyo, paano nga po bang nangyari 'yon, ano? Meron kayang nilabag na batas kung sakasakali, sa pamamagitan ng ginawang paghearing kahapon na hindi man naipalabas yung controversial na sex video, tila ba naidetalye naman yung mga tipong kung ano yung napanood o kung ano yung nakita, parang ganon. So, may diferensya po kaya yun sa batas? Naku, tingnan natin, baka sakaling may sagot dito si Attorney Suarez, di ba? Kumbaga, may nilabag ba dun sa hearing na yon kung sakasakali, di ba? So, dito natin malalaman yan kung meron man o wala, di ba? O ngayon, eto na, naiabot na sa akin. Aba, okay. So, titingnan natin itong mga naipagbilin sa atin ni Attorney Suarez na tinatawag natin na batas dito sa ating sa Pilipinas, no? Ito, kagaya nito, napakasimpleng batas nito, pero makikita ninyo, no? Makita natin yung tinatawag natin na karapatan ng bawat isang mamamayan. Tulad nitong yung kapitbahay daw namin ay tinanggal ang muhon nila at nilipat para lumabas na lampas kami sa property nila. Nakakuha po sila ng almost 50 square meters. Ano po kaso pwede? Yan ang tanong ng isang ating mamamayan na humihingi ng payo kay Attorney Suarez. Ang muhon po, no? Yun po yung tinatawag natin na nilalagay po sa isang property na parang palatandaan po. No? Sa mga hindi nakakaalam po ano ang tawag doon sa ibig sabihin ko, ano ibig sabihin ng muhon. Ngayon, yung muhon na yun, parang napaka-ano lang po niyan, isang kapirasong bato po yan, na hugis medyo bilog po yan, na medyo matangkad ng konti, at yun po ang nilalagay sa mga property line para masabi lang na ito yung palatandaan kung hanggang saan po yung property. Yan, parang ganon. So, ang tanong nung isang ating mamamayan, yun daw kapitbahay nila, tinanggal daw yung muhon kasi pwede i-move talaga yan tinanggal tapos inilipat para lumabas na lampas daw sila sa property line. Tapos nakakuha sila ng almost 50 square meters. Aba, napakahaba nun 50 square meters. So, tinatanong nila ano po daw ang pwedeng ikaso. Ngayon, ang karaniwan na awayan sa lupa ay ang tinatawag na encroachment o pagkuha ng parte ng lupa sa katabing lupain sa pamamagitan ng pagbabakod ng lampas sa boundary o paglilipat ng muhon. Ang muhon o ang boundary marks ay ang maliit na simento na pahabang pabilog na nakabaon sa mga boundary ng lupa at tumatayong palatandaan ng mga nets and bounds o boundaries ng mga magkakatabing lupa. Ang mga ito ay inilalagay ng gobyerno tuwing mayroong kadastre o pangmalawakang pagsasaayos ng mga boundary ng mga lupa sa buong Pilipinas. Nilalagay ito sa lupa upang madaling malaman ang mga tao ang kanilang mga pag-aari at maiwasan ang pag-aaway bunga ng kalituhan. Kaya nga may muhon kung tawagin. Ano? So, ngunit, marami din sa atin na hindi ito ginagalang at may mga tao na tinatanggal ang muhon dahil sa mga pansariling dahilan. May kaparusahan ba ang batas sa pagtatanggal ng muhon o boundary marks? Yan ang tanong. Ang sagot po ay oo. Oo. Bakit? Ang Article 313 ng Revised Penal Code ay nagpaparusa ng kulong at multa sa sinumang tao na magtatanggal o maglilipat ng boundary marks o anuman landmark ng gobyerno sa mga kalupaan. Meron, kaya mag-iingat po tayo dahil ang Article 313 alternating boundaries or landmarks. Ito po yan. Any person who shall alter the boundary marks or monuments of towns, provinces, or estates, or any other marks intended to designate the boundaries of the same shall be punished by arresto menor or a fine not exceeding 100 pesos or both. Napakababa, no? Ang parusa sa pagtanggal o magtatanggal o maglilipat ng boundary marks o anuman landmark sa gobyerno sa kalupaan ay tinatawag po nating sandali sundan lang natin dito sa susunod na pahina. Ayan. Pagkakakulong ng 1 araw hanggang 30 araw at multang 100 pesos o pareho nito base sa diskresyon ng korte.
So ang tawag dito ay ang paglilipat o pagtanggal ng boundary marks o tinatawag na mohon sa isang lupa ay isang krimen na pinaparusahan ng kulong at multa under Article 313 ng Revised Penal Code. Ang boundary marks o mohon ay pwede lamang galawin sa pamamagitan ng isang court order o sa tulong ng isang geodetic engineer sa isang relocation survey na kasama ang mga magkakatabing may-ari ng lupa. So, kailangan pala para mailipat itong mohon na to, may court order at kasama doon yung mga may-ari ng lupa as witnesses, no? Kumbaga, nandoon sila, ipapakita at may kasama pang geodetical engineer kung tawagin. Pero sa batas na to, napakalumang batas na rin siguro nito dahil mapapansin nyo na ang penalty nito ay 100 piso lamang, no? At ang pagkakakulong po ay aresto minor lang na umaabot lang more or less na mga 1 araw hanggang 30 araw. So 1 day or 30 days lamang. So siguro isa ito sa mga batas na dapat pang irebisa ng mapagtibay ang mga penalties nito, di ba? So ito pang isang tanong, ano? Meron ditong nagtanong tungkol sa okay. Aba, ito medyo mabigat ito, ha. So ito, mahal po ba ang DNA test? May iba po bang paraan na pwedeng patunayan ko sa korte na siya ang tatay ng anak ko kahit wala siyang signature sa birth certificate ng bata? Well, ang parental ay, ito sagot ni Atty. Suarez, ha? Ang paternity ay ang legal na relasyon ng bata sa kanyang tatay, no? At kung ito ay napatunayan, ang karapatan sa suporta, mana at paggamit ng apelyido ng tatay ay madaling ma-establish. Ang akala ng karamihan na ang pirma sa birth certificate lamang ang pwedeng magpatunay ng paternity o relasyon ng anak sa kanyang tatay o kaya ang DNA test kung saan ang dugo ng bata at ang tatay ay ini-examine ng mga doktor kung ang kanilang genes ay nagmatch. Ang dalawang paraan na ito ay sa isa lamang sa mga maraming paraan para patunayan ang paternity o relasyon ng anak sa kanyang ama. Kaya kahit hindi kasal ang kanyang mga magulang o hindi siya gumagamit ng apelyido ng tatay o hindi siya na-acknowledge ng tatay niya sa birth certificate niya, maraming paraan na nasa family code at rules of court na patunayan ang relasyon ng bata sa kanyang ama at hindi lang ang birth certificate niya. Dahil nasa Article 172 ng Family Code na pwedeng patunayan ang relasyon ng anak sa tatay o nanay sa pamamagitan ng una ay ang birth certificate ng bata o final judgment o decision ng korte na napapatunay ng relasyon. O ikalawa, ang pag-amin ng magulang sa public document or a private handwriting, handwritten instrument and signed by the parent concerned. Kung wala ito, pwedeng gamitin ang mga testimonya at mga evidence ng una, the open and continuous possession of the status of a legitimate child, or ang ikalawa ay any other means allowed by the rules of court and special laws, no? So bilang example, ang pag-amin ng magulang sa public document and signed by the parent concerned ay pwedeng mga dokumento sa SSS, GSIS, at iba pang government records applications kung saan nakalista ang anak bilang children, no? Ganon din ang pag-amin ng magulang sa private handwritten instrument and signed by the parent concerned ay katulad ng mga Christmas cards at iba pang pagbati na may kataga itong my son at may pirma ng nasabing tatay. Kasi tila ba parang pag-amin po yun, eh. Di ba? Tila ba parang pag-amin yun, no? Pwede rin patunayan ang open and continuous possession of the status of a legitimate, illegitimate child sa pamamagitan ng mga testimonya ng mga witnesses na mga kaibigan halimbawa o kakilala at kamag-anak o ang reputasyon bilang mag-ama sa komunidad, no? Alam doon sa lugar ninyo, parang ganon. Pwede ring ipasa sa korte ang mga video o picture kasama ang mga testimonya nito. Marami pang mga paraan sa rules of court na pwedeng gamitin upang patunayan ang paternity katulad ng pag-amin sa text messages, Facebook page at mga email, which is mga moderno nang ginagamit ngayon. Kung kaya hindi rason, ano, sa pagtanggi ng suporta ang kawalan ng pirma sa birth certificate ng bata, no, kahit hindi nakapirma po yan.
Di po ba? So, ang tatay o ang ama na hindi nagsosuporta sa anak, kasalman o hindi, ay pwede ng kasuhan ng economic abuse under Republic Act number 9262, otherwise known as Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Ito ay isang criminal case. Ganon din ang tatay na pinagkakait sa anak. Ang tamang pag-acknowledge sa anak after na mapatunayan ito sa korte ay isang uri din ng psychological abuse. Kaya ganun po yun. No? Meron naman pong batayan para mapatunayan ito. Kaya lang, dadaan po tayo sa proseso. So yung proseso po na yan, yun nga yung sinasabi, tulad sa mga makabago ngayon na Facebook account, no? Yung mga text messages po. So, yung mga email po, kung kagaya kanina, yung sinabi nga, Christmas card o anumang birthday card, na may nakalagay na po doon na my son, o sa Tagalog po, anak. So, ibig sabihin, doon pa lang ina-acknowledge na po yun, yung relasyon. So, kung doon meron na, pinagbabatayan na rin po yan. At ito po ay sinasabi natin kung sasampa naman sa korte, dahil under sa Republic Act number 9262, ito po yung tinatawag na Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Ito po yung pagkait ng suporta. Kasi pag pinagkaitan po ng suporta ang isang anak ng isang lehitimong magulang, pwede pong sampahan ng kasong ganito ng kapabayaan po. O di kaya naman po, yung tinatawag na yung bang pagkakait din sa isang anak ng tamang pag-acknowledge sa anak. Yung bang tipong alam ng anak siya, pero ayaw pa rin aminin ng tatay. Halimbawa, no? Todo tanggi pa rin. Pagka ganyan po ang nangyayari, lumalabas naman po ron, para bang yung right naman ng bata, dito papasok yung psychological abuse. Aba. So dito mo makikita ngayon ng batas natin na kung papaano po papasok yun. Dahil ang sinasabi po rito, ang paternity o ang relasyon ng bata sa kanyang tatay ay pwedeng patunayan sa korte ng ibang paraan na naaayon sa rules of court katulad ng testimonya ng witnesses at reputasyon sa komunidad at hindi hadlang sa pagpapatunay ng paternity kung hindi siya gumagamit ng apelyido ng tatay niya o hindi siya acknowledge ng tatay niya sa birth certificate niya. Ayan, nadagdagan tayo rito. Game. Ayun So, tamo, maganda rin ito. So napakarami pong mga kasong idinulog dito para kay Attorney Suarez. So, Bob, sakto naman ang pagkakatawag ko kay Bob. Siyempre, sa oras po na 7:20, Chityam Ditsap na po ng gabi ay magbabalik po ang Payong Legal. Manatiling nakatutok sa DZRJ 810 AM, 8 Media at 8 TV, Cable Link Channel 7. This is 8 TV. Mga loved ones ko, sobrang importante talaga nila sa akin. Kaya tuwing nisipan ako, ni Josep, ayoko silang mahawa Laging lola ko, since nawala yung mami ko, siya na yung tumayong nanay ko. And yung mga kapatid ko naman, sila yung lagi kong kakulitan. Hira ko na nga lang sila makasama, ahawaan ko pa. Don't worry! Sagot ka lagi sa ginhawa ng Niosep. Loved ones ko, di mahahawa. More of my ginhawa stories sa Niosep Facebook. Trusted quality healthcare. Unilab yan. My name is Kubo. I look after my mother mostly. What was father like? He was just like you. Strong and so handsome. Ugh, mother! I use magic to tell stories. If you must blink, do it now! About epic battles, warriors and monsters. But I had no idea my stories were actually true. We've been looking for you for so long. Mother! Kuro, you must find your father's armor. It's your only chance. Who are you? Your family is very powerful. Your mother used her magic to save you and bring me to life. I'm here to protect you, Kubo. And that means you have to do as I say. Don't mess with the monkey. Have you seen this
this crest before? Of course. This is a miracle. I have found the son of my master. Your quest is now my quest too. We don't know anything about you. Firing an arrow is hardly what I'd call impressive. Literally the first time I've ever done it. Your magic is growing stronger. You need to learn control. Don't touch anything. He did it. I got this. I don't got this. Claim your birthright, Kubo. Give this story a happy ending. Do you need a little help? No. Yes. Great things often come from humble beginnings. In 1995, Aquabest is established with the simple vision of an Aquabest store in every community. Driven by passion and commitment, and guided by its vision, Aquabest soared to be the leader in its industry. Through the years, many things has changed. New ideas flourished as Aquabest went ahead and forged new ground, reinventing the way we see and experience water through technology. From a single store, Aquabest can now be found everywhere in the country. And now, a new chapter is ready to be written. New communities and trends may come, but in the end, the vision remains the same. This program is brought to you by 8 Tri-Media Pro Incorporated. Huwag maging mangmang sa batas. Narito si Attorney Virginia Laxa Suarez para sa Payong Legal. At nagbabalik po tayo sa Payong Legal. At sa ngalan po ni Attorney Virginia Suarez. Parang ganito yung forma niya kanina, no, Bob? Nakaganon, eh. Oh. Ayan, no? Ayun. Ayan nga. Ay, wala po siya ngayon, pero may mga naibilin po siya sa atin na pag-uusapan tungkol dito sa atin mga kaalaman tungkol sa batas. No? May mga natalakay na po tayo kanina, pero ito, isa po pong interesting to na nagtanong sa kanya. Ang sabi rito, meron po kaming nabiling lupa at pinatira muna namin kamag-anak namin. Naku, normal to nangyayari sa ating mga Pilipino, ha? Ngayon, ay ayaw na niyang umalis. Aba, ayaw na umalis. Paano po ba siya mapapaalis? Yan ang tanong na itong isang kababayan natin. Well, ang sagot po dyan ni Attorney Virginia Suarez ay ayon sa New Civil Code, ang sino mang may-ari ng isang bagay ay may karapatan na hawakan ito at kung siya ay tinanggalan ng karapatan ng sino man, nahawakan ito ay siya ay may karapatan sa batas na magsampa ng kaso para ito ay kunin muli. Pwede yan. Dahil base po ito sa Article 428. No? The owner has the right to enjoy and dispose of a thing without other limitations than those established by law. The owner has also a right of action against the holder and possessor of the thing in order to recover it. So, pwede niyang bawiin. Kung ang isang lupa ay may gumagamit, ay nakaposisyon kahit hindi siya may-ari nito, may karapatan ba ang may-ari na sapilitan siyang paalisin dito? Aba, ang sagot ay wala. Wala, hindi pwede. Nasa New Civil Code na ang bawat possessor o humahawak ng isang lupa ay dapat igalang at mapapaalis mo lamang siya sa pamamagitan ng mga legal na remedy na nasa batas at ito ay nasa Article 539 ng New Civil Code. Article 539 is every possessor has a right to be respected in his possession and should he be disturbed therein, he shall be protected in or restored to said possession by the means established by the laws and the rules of court.
Ano nga ba ang legal remedy para mapaalis ang isang tao sa isang lupa na wala naman siyang karapatan? Nahawakan pa at ito dahil ayaw na ng may-ari nito o kaya nag-expire na ang period ng pag-upa ng nasabing lease contract. Ano po ba ang legal? Ang legal na proseso na ito po ay ang ejectment case na tinatawag, na sinasampa sa Municipal Trial Court o Metropolitan Trial Court, at ito ay inililitis under the revised rules of summary procedure. Ang proseso na ito po ay ginagawa sa korte upang patunayan na ang complainant ang may mas karapatan sa lupa at ang kanyang pahintulot na sa defendant na umukupa ng lupa ay pinatitigil na niya o kaya ay expired na ang lease of contract nila. Ito ay tinatawag na ejectment case, no? Yung pinalalabas na, pinaalis na, ejectment nga eh. O tinatawag na unlawful detainer. Kung ang pagpasok naman sa lupa ay biglaan at gumamit ang defendant ng force, intimidation, stealth, or threat, ito ay tinatawag na forcible entry. Sapilitan po yun, no? Kasi ginamitan ng force, puwersa, intimidation o pananakot, di ba? Ang ejectment case po ay mabilis na proseso dahil wala na itong trial sa korte. Bagkus ay position paper lamang ay iprepresenta sa korte para makapagdesisyon ito. Kumbaga, yun lang. Patutunayan mo na talagang sa yung lupa at kung may tinatawag na lease of contract, ipakikita rin din po dun, i-attach po dun na expired na po ito. Kasi bilang kayo po ang may-ari ng lupa, siyempre, karapatan nyo, pag-aari nyo yan eh. Diba? Kaya lang, dadaan nga po dito sa proseso na idadaan po sa MTC o Municipal Trial Court o Metropolitan Trial Court kung tawagin. Hindi na po dadaan ito sa paglilitis. Position paper lang ang kailangan na para nagpapatunay, no? At para mo na ini-inform ang korte na binabawi mo ron at nagpapa-eject ka. Kasi ejectment case nga po ang tawag. Di ba? So ang ejectment ay ang legal na proseso kung saan ang tao na pinihinutulan ng mag-okupa o umupa sa isang lupa o bahay ay pinapaalis na ng sapilitan ng korte. Kung ang may-ari ng lupa o bahay ay wala nang pahintulot ang kanyang pag-uukupa o lumipas na ang taning sa kanyang pag-upa, ang ejectment ay isang mabilis na proseso sa Municipal Trial Court na nililitis gamit ang revised rules of the summary procedure. So, ganun po yun. May karapatan po at mapapaalis nyo na po. Kasi yung iba po natin mga kababayan, ang pakiramdam nila, pag nakitira na sa kanila, di ba, minsan sa kagandahan loob natin, nagpapatira tayo ng tao, no? Pinatira mo tat lahat, nagsama pa. May ganun eh. Pinatira mo na't lahat dahil naawa ka, wala namang pupuntahan, kawawa naman. Magugulat ka pag gising mo isang araw, nandun na yung anak. Ha? Minsan may bit-bit pa. Yung anak may asawa pa pala. Ha? At tapos, kabit-kabit na yan hanggang nandun na silang lahat sa bahay mo. O di kaya, yun nga mabigat. Alimbawa, nung panahon na tinulungan mo, gusto mong patirahin doon dahil naawa ka, una. Ikalawa, wala namang gagamit ng lugar. So, nagmagandang loob ka na ipagamit, di ba? Pero nung kailangan mo na yung lugar at papaalisin mo na, matapang pa sa'yo. Ha? Matapang pa sa'yo. Siguro, ang sinasabi rito, yun nga yung sinasabi kanina, kailangan respetuhin mo raw. Hindi daw pwedeng paalisin mo. Aba, hindi po. Meron po tinatawag na ejectment case na pwedeng isampa po sa Municipal Trial Court o Metropolitan Trial Court. So kaya lang, ang proseso po na ito, wala ng paglilitis, magsasubmit lang po ng position paper na pagpapatunay na sa iyong lupa at ayaw mo na siyang manatili doon. Ayan. So ang korte po magdedesisyon na siya ay i-eject. No? Kumbaga sa bahay ni Kuya, you are ejected. May ganun di ba? No? So parang ganun lumalabas po yan. So kaya yung mga kababayan natin, alam nyo na. So, wag nating abusuhin yung kapwa natin na nagmamagandang loob na tumulong sa atin, na patirahin tayo. Sa totoo lang, hindi na nga kailangan umabot sa korte sana yan. Dahil kung maiisip nyo lang, kung kayo pinatira ng mga panahon na kailangan nyo ng masisilungan at pinagbigyan kayo ng kamag-anak ninyo, Diyos ko, kung kailangan na naman niya yung kanyang property o may paggagamitan na siya, at nakiusap naman sa inyo, binigyan kayo ng taning para kayo umalis, sana tumalima naman kayo, di ba? At bilang paggalang din at papasalamat, no? Pagpapasalamat na, pinatira na nga kayo ng libre kung sakali,
umuo na kayo at umalis na kayo ng maayos. Hindi yung nagmamatigas pa kayo at hindi naman sa inyo yan. Di ba? Ayun lang. So, ito pa isa, no? Ang pagbibintang po ba o pag-aakusa sa Facebook o Twitter o iba pang social networking sites sa isang inosenteng tao na gumawa siya ng isang krimen na kung tawagin na incriminating innocent person ay isang krimen na may parusang kulong. Alam niyo po ba? Kasi maraming siya hindi nakakaalam nito, gamit lang ng gamit ng Facebook, ano? Alam niyo po ba na ang post o comment o tweet na may pagbibintang sa isang inosenteng tao na gumawa siya ng isang krimen sa Facebook o Twitter o iba pang social networking sites o internet ay isang krimen na kung tawagin ay incriminating innocent person. Yun ang tawag dun, no? Ang nasabing post, comment o tweet ay isang electronic device na tinatanggap na sa korte bilang ebidensya at pwede itong magamit laban sa taong nag-post nito sa internet. Pwede, no? Dito niyo makikita, ayon sa revised Penal Code sa Article 363, pinaparusahan ng incriminating innocent person ang sino man tao not constituting perjury na direktang pinagbintangan o sinama ang isang inosenteng tao sa paggawa ng isang krimen ay may parusang pagkakakulong na aresto minor, no? 1 araw hanggang 30 araw. Ang Republic Act number 8972 known as E-Commerce Law at ang Supreme Court Administrative Matter number 01-7-01-SC regarding rules on electronic evidence ay nagsasabi na ang post, comment at tweet ay isang electronic device o evidence at katumbas ng isang documentary evidence. So tinatanggap na po ito sa korte. Kung kaya ang mga post, tweet, comment sa Facebook, Twitter at iba pang social networking sites ay isang evidence na pwedeng gamitin sa korte laban sa gumawa nito at ito ay pwedeng ipresenta sa korte sa pamamagitan ng affidavit of evidence at pagpapakita ng nasabing post, comment or tweet na screenshot, no? Tinunan o screen capture. Ganun din ang mga pictures, videos at ang mga audio recording or chat conversation ay mga electronic evidences din. So tinatanggap na po yan sa korte. Kumbaga sa atin, sa normal na kwan, ito ang tawag na libel, di ba? Pero since makabagong panahon na, ang internet po napakabilis, no? At ang pagkalat po ng mga maling impormasyon dyan o paninira sa isang tao, simbilis din po ng kidlat. Kaya pagka po na-i-publish na po ito sa Facebook, sa Twitter o sa iba pang social networking sites, ang tawag po sa krimen na yan, krimen ang tawag, ay incriminating innocent person. No? So, paninira po yan. So, pag incriminating innocent person po yan, ay pwede po kayong makulong sa loob ng 1 araw hanggang 30 araw o ang tinatawag na aresto minor. Bakit kanya? Pwedeng gamitin na pong ebidensya ngayon itong mga tinatawag na electronic evidence. Ayon po ito sa e-commerce law ng Supreme Court. At yung pong tinatawag natin na yung bang sinasabi natin Republic Act number 8972. So kaya mag-iingat po kayo sa paggamit ng mga internet, lalo na po ang Facebook o kaya ang Twitter, o kaya po ang mga tinatawag natin mga social networking sites. Kasi alam nyo, marami po sa mga kababayan natin na hindi po talaga aware. Kasi po pagka meron po kasabihan hindi po kayo kayang iligtas ng katwiran na hindi nyo alam. Kasi yung tinatawag na ignorance of the law excuses no one, no? Kaya hindi pwede po sabihin na under sa isang batas hindi ko po kasi alam. Kaya nga be careful what you tweet, be careful what you post. Napakarami po sa ating mga kababayan ginagawa pong tilang parang diary ang Facebook, no? Minsan kala tao sinusumbungan o kaya chinichismisan. Ang hindi nila naintindihan dito, na ipapasa po sa ibang tao ito at yung ibang tao naman, dampot nila, ipapasa rin nila. Di ba?
At pag nagkagano na nga po, incriminating innocent person po ang magiging kaso niyan. At yan ay katanggap na po sa ating mga korte. Kaya mag-iingat po tayo. Ayan, oo. So ito pa isang tanong, ha? Ayos lang tayo, Bob? Okay lang? Okay lang, ano? Ha? Ganun na ba? Ha? Ganun na? Ayun naman pala. Bago natin talakayin yung susunod na tanong, ano, mula atin sa ating kababayan, ginulat ako ni Bob. So, ang oras po natin ay 7:37 na. So, magbabalik po ang Payong Legal. Manatiling nakatutok sa DZRJ 810 AM, 8 Media at 8 TV, Cable Link Channel 7. This is 8 TV. Celebrating its 55th anniversary, Mapicon is headed to Bacolod. Be part of the national caravan together with Mapicon's 46 branches. Learn to keep your families and communities pest and disease-free. Get great deals on Mapicon's patented Filipino inventions for your home and the environment. Get in touch with any Mapicon branch and know about your local caravan stopover and special promos. Thank you for helping Mapicon accomplish its mission for the past 55 years. You're in control with Mapicon. Promo period is from September 5 to October 29, 2016 per DTI FEED SPD permit number 10849 series of 2016. I saw her. I saw her from the train. What happened that night? Tell me the truth. Lucky 7 Koi Productions Incorporated, in cooperation with Solea Resort and Casino, present Powerhouse, Pinoy World-Class Performers, spearheaded by former Journey frontman Arnel Pineda, with other performances by Michael Pangilinan as he sings Pare Mahal Mo Raw Ako, and the next big diva, Morissette, with a special participation of UK's X Factor finalist, The Fourth Impact, and Japinoy Star Quest Grand Champion Mayumi and TOMS Band. Powerhouse, Pinoy World-Class Performers happens on October 28, 2016, 7:30 p.m. at the Theater Solea Resort and Casino. Ticket prices are at 7,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, and 1,200 pesos. Tickets are available at Ticket World. For more information, call 891-9999. Sobrang init. Sumakit ang ulo ko. Buti, mabait katabi ko. Taas ng lagnat ko noon. Buti may nagmalasakit. Nanghina ako sa headache. Buti na tumulong. Sa sakit ng ulo o lagnat, kusang lumalabas ang pag-aalaga. At wala nang hihigit pa sa ingat na napapadama natin kasama ang Biogesic po. Biogesic na? Mrs. Biogesic po. Biogesic. Ingat na damang-dama. Trusted quality healthcare. Unilab yan. This program is brought to you by 8 Media Pro Incorporated. Huwag maging mangmang sa batas. Narito si Attorney Virginia Laxa Suarez para sa Payong Legal. Nagbabalik pa rin po tayo sa Payong Legal. Ako pa rin po si Bernard Tan sa ngalan ni Attorney Virginia Suarez. Ayan, oo. So, nga pala, Biyernes po ngayon. Kaya happy weekend po sa inyong lahat. At mag-iingat po kayo, ha. Kasi mukhang may parte pong mga umaambon-ambon. Madulas po ang kalye. So, mag-ingat po kayo sa pag-uwi. Yan, sa ating mga kababayan. So, ito pa isang tanong ng isang ating kababayan. Aba, alam niyo po ba na ang krimen na magugulo, maganda to. So, alam niyo ba na krimen ang manggulo sa isang religious ceremony na ginaganap sa lugar ng kanilang simbahan? No? O sambahan, kung tawagin. Ano po yan? Ang ating 1987 Constitution ay nagbibigay sa bawat tao sa Pilipinas ng karapatan na pumili at magkaroon ng relihiyon, at ang batas at estado ay walang pinapanigan na anumang relihiyon. Ito ay nasa Section Article 3,
Bill of Rights ng ating 1987 Constitution. Section 5, ito po yan. No law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof, the free exercise and enjoyment of religious profession and worship without discrimination or preference shall forever be allowed. No religious test shall be required for the exercise of civil or political rights. Ngunit katulad ng iba pang karapatan sa ating saligang batas, ang karapatan na pumili at magkaroon ng relihiyon ay meron din na limitasyon dahil hindi pinapayagan ng batas na manggulo ang anuman tao, no? O sino man tao sa mga gawain ng isang relihiyon. Sa makatwid, ang batas ay dapat irespeto ang ibang relihiyon, no? Nasa Article 133 ng Revised Penal Code na ang sino man tao na gumawa ng anumang aksyon na nakakasakit sa damdamin ng mga nanampalataya ng isang relihiyon habang sila ay may mga seremonya sa isang krimen na pinaparusahan ng kulong na 1 month and 1 day to 6 months, no? Article 133, offending the religious feelings, the penalty of arresto mayor in its maximum period to prison correctional in its minimum period shall be imposed upon anyone who, in a place devoted to religious worship or during the celebration of any religious ceremony, shall perform acts notoriously offensive to the feelings of the faithful, no? Ang lahat ng tao ay may karapatan na maniwala at magkaroon ng relihiyon, ngunit ang anumang gawain na nakakagulo sa isang religious ceremony na ginaganap sa lugar ng kanilang simbahan ay isang krimen na may parusang kulong. Alam nyo, may nangyari ng ganito dati, di ba? Naalala nyo yung dating, kung di ako nagkakamali, sino ba tong tao na nagpunta dun sa simbahang Katoliko at medyo dumi pa dun sa harapan ng simbahan nung habang nagmimisa yung pare, parang bilang protesta. Nasampahan ng kaso ito eh. No? Si Seldran po ba yun? Parang ganon. Hindi ko lang masyadong maalala yung tao pero nagkaroon ng ganon eh. Hindi ko lang alam kung ano nangyari doon sa kaso niya, kung siya ba naparusahan. Pero meron palang ganito, kaya tayo mga kababayan, mag-iingat din ha. Kasi sa totoo lang, meron talagang batas pala na sinasabing nakaatas dito na hindi pwede tayong manggulo sa isang religious program o sambahan na tinatawag. Ano mang relihiyon yan? Ito'y bilang paggalang sa karapatan ng mga taong mga nananampalataya na nandoon na yun ang sinasabing karapatan mamili ng kalayaan, kumbaga kung saan ka papanig o anumang relihiyon ang iyon napili. Pero itong paggalang na ito po ay meron pong tinatawag na sagrado rin, kumbaga sa isang relihiyon. Hindi po pwedeng como hindi kayo naniniwala o anuman ang inyong kinaaniban sekta, kayo ay pupunta doon at mambabastos na lang kayo. May kaakibat po palang demanda ito at may kulong pa. 'Di ba? May kulong. Kasi kumbaga, ito po yung tinatawag na Article 133 na offending the religious feelings. Aba, may ganun palang klase, ano? So may arresto mayor ito na penalty in its maximum period to prison correctional in its minimum period shall be imposed upon anyone who in a place devoted for religious worship or during the celebration of any religious ceremony shall perform acts notoriously offensive to the feelings of the faithful. Diba? So dito nyo makikita ang kahalagahan nito na under the protection of the law. Ayan. Oo. So ito, sa oras na 7:46 tayo ay dumako sa isa pang tanong mula sa ating kababayan. Medyo masalumuot ito dahil ang sabi niya rito, pumayag po ako na magkaroon ng nude picture with my boyfriend na akala ko ay sa amin lang dalawa. So nag-selfie siguro silang dalawa, no? Nude picture, ibig sabihin po tulad nung tumistigo po kahapon sa Kongreso, ang sinabi niya ay hubot-hubad. Ayan, no? Hubot-hubad daw. So may kaso po ba siya kahit pumayag ako na kunan ng nude picture? Pwede ko ba kasuhan din ang mga friend niya na nag-share sa Facebook? Ayan na nga ba sinasabi natin. So kumbaga siguro ipinost nung kanyang boyfriend
at dinampot naman ng mga kaibigan, pinagpasa-pasa na yung litrato. Eto na siya ngayon. So, eto ang tanong. Ang tanong po niya, pwede ba daw niyang kasuhan yung kanyang boyfriend na kumuha ng nude picture, at pwede din ba niyang kasuhan yung kaibigan naman noon, yung mga kaibigan na nagkalat nito at nag-share sa Facebook? So, ang sagot po ay ito. Ang Anti-Photo and Video Voyeurism Law, otherwise known as the Republic Act number 9995, ay may 4 na klase ng violation. Ang unang klase po ay ang pagkuha ng picture o video ng isang sexual act o act na may sexual context o ang private parts ng isang tao tulad ng puwet, suso o pubic area, kahit may panty man ito o iba pang undergarments, nang walang pahintulot o walang consent ng nasabing tao. Yung bang tipong kinunan mo ng panakaw, no? Na nasa sirkumstansya kung saan inaakala niya na siya ay nasa pribadong lugar, no? Ito ay isang krimen na pinaparusahan ng Anti-Photo and Video Voyeurism Law o Republic Act number 9995. Ito po yan. Section 4 prohibits acts. It is hereby prohibited and declared unlawful for any person, letter A, to take photo or video coverage of a person or group of persons performing sexual act or any similar activity, or to capture an image of the private area of a person, such as the naked or undergarment-clad genitals, public area or buttocks or female breasts without the consent of the person involved and under circumstances in which the person has or have a reasonable expectation of privacy. Kasi kagaya nito, ang buong akala niya, sila lang ng boyfriend niya na andun, at ito ay isang pribadong lugar. So, kumbaga, ang consent po nito ay ipinagpapaalam. So, kung kukunan ka ng ganun sa isang lugar na yon, ay hindi ho po pwede dahil yun ay paglabag po sa iyong privacy. So, ito ang sagot. Sa kasong ito, mahalaga na patunayan na walang consent ang pagkuha ng nude picture sa biktima. Dahil ang sabi naman dito sa batas kung may consent. So kung walang consent, mahalaga mapatunayan mo na hindi ka payag doon, wala kang consent, di ba? Sa pagkuha ng nude picture sa biktima, at kung malinaw na may consent, no, meron naman, ay pwede itong depensa ng akusado. Kaya sasabihin ng akusado, kagaya nitong sa kaso mo rito, alam ng boyfriend mo na kayo nagpakuha, na ang buong akala mo sa inyo lang, yung pala, ganun ang ginawa niya. So, ito'y may consent. Ngayon, tungkol doon sa question ng pagpapalaganap nito o pag-share sa Facebook o pagpapakalat, tingnan natin dito, sasagot sa atin dito, kung ito, kagaya nito. Ang tanong nga, yun na nga, kung may consent, syempre, medyo yun na magiging depensa na akusado ng boyfriend mo. Alam mo naman, nakukunan tayo Alam mo naman, nakukunan natin ang sarili natin ng hubot-hubad. So medyo may laban siya ron, kasi may consent. So nawala na doon yung privacy issue. Kasi yung inaakala mong pribado, pinagpaalam, pumayag ki. Di ba? So ngayon, ang tanong na lang, paano yung pagpapakalat? Ipinakalat yung video at yung litrato halimbawa. So paano naman kung na-share sa Facebook ang nude photo or video? May pananagutan ba sa batas ang mga nag-share nito kahit may consent naman ng biktima na kunan siya ng nude picture? So ito sagot. Marami ang nag-aakala na walang karampatang parusa sa pagpo-post o pagpapublish sa internet ng mga sex video scandal o mga picture ng sex scandal. Ang pagbo-broadcast nito sa YouTube o pag-post nito sa Facebook o pag-tweet ng picture sa Twitter ay pinagbabawal ng batas, regardless kung kanino ang origin nito. Kahit kanino pa galing. Pag pinasa sa'yo, sa'yo na lang. Kasi pag pinasa mo yan, doon ka na liable. Kasi natanggap mo lang naman Di ba? Pero pag pinasa mo, ay liable ka ron sa batas na yon. Saan man galing, yun nga ang tawag. Regardless kung kanino ang origin nito. Dahil ang pagpo-post po sa Facebook, Twitter, YouTube o iba pang mga social networking sites o sa internet ng picture o video kung saan pinapakita ang isang sexual act or act na may sexual context
o ang private parts ng isang tao ay isang krimen na pinaparusahan sa Anti-Photo and Video Voyeurism Law, otherwise known as Republic Act number 9995. Hindi mahalaga dito kung ang nasabing tao na nasa photo o video ay pumayag man na magpa-picture o makuhaan ng video o picture, dahil ang mere broadcast, no, or publication ng photo o video sa internet ay pinaparusahan na ng batas. So hindi na mahalaga kung may consent man ito o wala nung nasa larawan o nasa video, di ba? Hindi rin mahalaga kung ang picture o video ay binigay ng kusang loob o hindi. Ang mere broadcast o publication nito sa internet ay pinagbabawal ng batas. So yan po ang naging issue dito sa hearing nung sinasabi sa Kongreso na nung una ay ipalalabas daw yung sex video scandal ni Senator De Lima. Nakalauna na hindi na nga po pinayagan at hindi na rin po ipinilit ng Department of Justice. Kasi nga po, under our law po pala, kay may consent o wala yung mga taong nasa video o nasa larawan, sa pagpapalabas lang nito ay isa ng violation na may kaparusahan. At ito po ay papasok sa Anti-Photo and Video Voyeurism Law na otherwise known as Republic Act number 9995. So dito po nagkakatalo-talo yan. Kaya po hindi po pinapahintulutan. Dahil ayon sa Section 4 ng Anti-Photo and Video Voyeurism Law, otherwise known as Republic Act number 9995, well, Section 4 prohibits acts. It is hereby prohibited and declared unlawful for any person, letter B, to copy or reproduce or to cause to be copied or reproduced such video or photo or recording of sexual act or any similar activity with or without consideration. Kaya pinagpaalam mo to o hindi, bawal po ito na i-reproduce. At lalo na, ipinagpapasa-pasa. Bawal po, no? Letter C naman po, to sell or distribute. To sell or distribute or cause to be sold or distributed such photo or video or recording of sexual act, whether it be by the original copy or reproduction thereof, or, sinasabi nga dito, lalo na yung pagbenta at pagdidistribute, di ba? Dahil ang sinasabi dito, hindi talaga pwede i-reproduction ito, hindi pwede yung lalo na galing sa original copy. At ito pa, isa, letter D, to publish or broadcast, or cause to be published or broadcast, whether in print or broadcast media, or show or exhibit the photo or video coverage or recordings of such sexual act or any similar activity through VCD or DVD, internet, cellular phones, and other similar means or device. The prohibition under paragraphs B, C, and D shall apply notwithstanding the consent to record or take photo or video coverage of the same was given by such persons. Any person who violates this provision shall be liable for photo or video voyeurism as defined herein. So napakalinaw po ng batas natin tungkol dyan. Okay? So lumalabas dito na yung pong nangyaring hearing kahapon, yung pong pagdidescribe sa pamamagitan po ng pagsasalita ay hindi po sakop dito. Di ba? Hindi man ipinalabas yung video, okay lang. Kasi pag pinalabas po yan, sasakop po dito sa tinatawag nating batas ng malinaw pa sa sikat ng araw ito, itong Anti-Voyeurism Law, na Republic Act 9995. Pero yung pagdidescribe po bilang sa affidavit at testimonya, yung pagkikwento po na yun, wala po dito. Kasi visual po itong pinag-uusapan natin. Recording na pinalalabas. Pinalalabas, napapanood. Di ba? Base sa nangyaring testimonya kahapon, walang ganun na nangyari. So wala pong problema siguro yon. So malinaw sa batas na kahit may consent, no? Pumayag na yung biktima na kinunan ng nude picture o video, ang pagkopya o sabihin natin publish o reproduce ng kopya nito ay isang krimen na pinaparusahan ng RA 9995. Kahit wala po siyang consent. Ang parusa dito ay imprisonment of not less than 3 years
hindi bababa po ng 3 taon, but not more than 7 years. Hindi naman lalagpas ng 7 taon. Pagkatapos, ito pa, meron pang a fine of not less than 100,000 pesos, but not more than 500,000 pesos, or both. Ibig sabihin, pwede kang makulong at pwede ka pa rin pagmultahin. Di ba? Napakabigat, ano? So, under Section 5, ito na po ang mga penalties. The penalty of imprisonment of not less than 3 years, but not more than 7 years, and a fine of not less than 100,000 pesos, but not more than 500,000 pesos, or both, at the discretion of the court, shall be imposed upon any person found guilty of violating Section 4 of this Act. So, kumbaga, dito natin makikita na malinaw po ang batas natin tungkol dito sa pagpapakalat ng ganitong klaseng video, dahil ang consent o pagpayag ng taong na nakuna na ng nude picture o video ay hindi isang depensa na sa krimen ng pagpapapublish o pagpost nito sa Facebook, dahil ito ay isa pa rin na violation ng Republic Act No. 9995, otherwise known as the Anti-Photo and Video Voyeurism Law. Ang pag-share sa Facebook, Twitter o YouTube ng nasabing nude picture o video ay isang krimen for violation ng Republic Act No. 9995, otherwise known as the Anti-Photo and Video Voyeurism Law. Kaya nga po yung pagpapalabas pa lang may sala ka na yung pa kayang pagpapakalat, kaya nga pag kayo nakatanggap ng ganong klaseng video, for your eyes only po yun. Panoorin nyo na, nasa sa inyo na di ba? Pero po yung ipagkalat nyo pa o ipasa nyo pa kung kani-kanino, dun liable na po kayo sa batas. Mananagot na po kayo pagdating dun. Ayan. So nako, naubusan na po tayo ng oras. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin dito sa Payong Legal. Sa ngalan pa rin po ni Attorney Virginia Suarez, ito pa rin po si Bernard Tan, ang kakampi sa katotohanan at katarungan. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin dito at magandang gabi po sa inyong lahat. 8 Media Pro Incorporated. This is 8 TV.